beach facility beyond this point. Residential din dito. Private na. Oo. Private to. Balik na tayo, doon lang tayo sa viewing point. Wala. Wala na. Pwede. Mga bahay to, bahay. Oo. Private pala to, doon lang tayo sa viewing point. Kala ko meron pa. Kaya pala wala nagpupunta. Wow, ang ganda. Puro mga ano nandito eh. Mga private cabin. Masarap magstay dito. Kunwari, ano, 1 month ka, tapos dito ka lang. Oh. Kote mo lang tong Jasper. Linaw ng tubig. Pyramid Lake muna. Tapos Maline Lake. 6 kilometer. Okay, Pyramid Lake.
pala nito eh, no? Ayun naman Line Lake, oh. Andito pa lang tayo. Parang hindi naman worth it puntahan yung Line Lake. O baka may daan pa dito kasi ito yung ano eh, Athabasca. Ay, yung ano, yung ano tawag doon? Icefield Parkway. Ganda tubok. Gandong kabila. Hindi talaga nila kayang pigilan yan. Ha? Hindi nila kayang pigilan yan. Hindi na nakasama. Ang ganda lang. Oo, ganito lang. Pero ganyan na itsura nun. Oo, Diba? no? Matatangkad na pine tree. Oo. May spruce.
Sa Quezon, ganun yan. Ganun. Oh. Ang galing ng wall. Ano meron dito? Mga buying address. Ayan. Pag gusto mo sa river. Paakyat. Pababa. Ayun. Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place. Let it go. Let it be like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me. Yun, sasakyan nila. Fully booked na raw sila eh. To a rhythm eternal as the drum glimmers dance on the ocean's crest. Nature hums her song, no quest Putang na, mahuhulog ako rito. to draw in. Ang lamig ng tubig, parang may yelo. Mamamatay ka dito pag nalaglag ka sa... Let it go, let it be like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me. Makakuha lang ako ng isang magandang malinaw. Gagawin kong profile yun eh.
Wala. Ah, di ba? Kahit daan. Perfect!